Guys, ito yung Segotep Halo 7 Plus. Kung mapapansin nyo, power casing siya for ATX standard motherboard. Pwede rin siya sa micro ATX na motherboard. Mapapansin nyo dito sa side fan, hindi siya glass, acrylic plastic glass siya. Then dito rin sa front, ganun din, acrylic plastic case siya. So sa gilid may air ventilation para mag-suck ng air sa labas, ng fresh air. So, sa kabilang side din, ayun din, may air ventilation para sa intake ng fresh air para papasok dun sa loob ng system nyo. Saka yung pinaka-paa niya, yung pinaka-base ng system case natin, medyo elevated siya ng konti. Kung mapapansin nyo, medyo yung awang niya sa ilalim, yung clearance niya mas mataas. Kasi yung power supply natin, ilalagay natin dito sa gilid para yung ventilation din ng air ng power supply nyo, medyo maganda rin yung air flow niya kasi nga yung clearance niya sa ilalim, medyo mataas din siya. Pagdating dito sa top ng casing natin, pwede kayong maglagay dito ng 240 na AIO na water cooling or ng liquid cooling. So pwede rin kayo dito maglagay ng 2 pieces of 120mm na fan, pwedeng RGB or pwedeng hindi. At the same time, meron din siyang dust filter, magnetic dust filter, na pwede nyong linisin, tanggalin kung marumi na siya. So, ito yung grills guys sa top ng system casing natin na Segotep. Yun nga, pwede kayong maglagay ng 240 na liquid cooling or dalawang 120mm na fan. Mga inputs and outputs nyo. So, of course, nandyan yung pinaka power on, then yung reset button. Also meron kayong indicator for power on and yung hard disk activity. Meron kayong USB 3.0, 3.1 na port, then dalawang USB 2.0. Also meron kayong jack for microphone and jack for headset. So eto yung inside ngayon ng casing natin. Na-mention ko nga sa inyo kanina, pwede kayo ditong mag-install ng ATX standard size of motherboard, also micro ATX na motherboard. Then nasa baba ngayon yung lagayan ng power supply unit nyo. Then meron din siyang air vent, also meron din siyang magnetic filter na pwede nyong linisin. Once na nag-purchase kayo ng casing, may makikita kayong bag of screw. Ito yung screw ng mga system fan nyo. Also, ito yung screw para i-mount nyo yung motherboard nyo dun sa case stand. Then, makikita nyo rin dito yung mga wire para dun sa motherboard header nyo, connector ng high definition audio, USB 2.0, USB 3.0, LED light indicator, reset power on switch. Iyon ang mga makikita nyo. On side naman, pwede kayong mag-deploy dito ng 240 na liquid cooling na AIO or 3 pieces of 120mm na fan. Pwede kayong mag-install dito sa front natin. Yung storage devices nyo, also yung power supply unit nyo. So pwede rin kayong mag-deploy ng dalawang 120mm fan. So a total of 8 120mm fan ang pwede nyong i-deploy dito sa system casings natin. Sa back side naman ng casing natin, kung makikita nyo, meron siyang clearance again para dun sa mga cable wires and cable management nyo na pwede nyong itago dito, i-route dito. Then meron din tong bay for SSD. Ito yung isa. Then ito yung pangalawa.
Dito naman sa pinaka-bottom area, dito natin i-deploy or dito nyo ilalagay yung power supply unit nyo. Sa baba nga, yung air vent nyo, meron ding magnetic dust filter na pwede nyo linisin. Pagdating naman dito sa bay natin, dito natin ilalagay yung mga 3.5 na HDD natin, mga hard disk drive natin. Pwede kayo mag-deploy dito ng dalawang HDD sa area na to. Saan naman kayong mga hole para dun sa CPU power, also dun sa 24 pins power ng motherboard, routing ng cables, SATA cables nyo, pwede rin dito sa baba. Ito naman yung pinakalikod ng casing nyo. So dito natin ilalagay yung fan. Beside nyan, nandito yung backplate ng motherboard.